Yan. Tapos ibutang ko na sana. Happy birthday. Ayan po at nandyan na yung kapatid ko. Kasi walang alam yung asawa ko na mayroon siyang handa na kaunti. Bali, bili ko na lang sa kapatid ko. Happy birthday to you! Blow! Sabi ko, patahimikin lang sa buhay ang kailangan ko, Pero okay na yan. Let's go! Sa loob na naman, oh. At nadatnan ko siya dito sa bahay. Ano? Pagdating ko dito sa bahay, bali, nadatnan ko siya. Naglalaba. Daming nilabahan. Ito. Nag-downy na. Pero di ko sa kanya sinabi na may pinabili na. Pero ano? Sa ano yan? Sa... Hello! Nak! Sabi, kita mo? Kikilig ka na naman. At di yan sa akin. Kay mama mo yan. Kay mama. Ay, kaya pala naalala mo sa birthday ko ito sinabi ni Mama. Ako nagsabi nga nina ako doon, anak ko, may kula ko udma. Sa birthday nga ako ni Ami. Tumawag kasi sa akin si mama kahapon. Sabi ko, uwi naman ka ako doon kasi birthday namin. O sige na, isurpresa mo. Nagpadala ng 1K. Tapos kay Nini na sinend yung 1K. Na-receive mo na ni? May ano na. May sinend na. 1K. Kasi wala naman talaga akong panghanda. Kaya salamat sa biyanan ko. Okay, nawa. Mayroon. Maduag pang arbori mo. Ito na yung Hindi niya nagbakan. cake Okay, nawa. Sabi nga ako ang mama ko. at saka hotdog. Saka spaghetti. Yan lang yung yung inabot ng 1K. Uy, hindi kami ang bisa ni Roblox. Tapos nasa na pala na ako kaya ako extra ng baso. Ay, amo. Nagpatag na ako ka flavor na pa pala na ako boba. Bobo. Alam bobo. Wala ko sa din. At ayun, at sila kasi may milk tea, naglagay sila ng milk tea dyan sa tindahan namin. Kasi wala pa silang may mga bumibili. Nagpa-practice siyang magano ng milk tea. Magtimpla. Grabe, sakit ang ulo ko, antok. Ay, ako sa budget ng Bactinol. Sige lang. Sa natotal na. At yung sangkap niyan, sangkap, ano yan? Bactinol. Para sa ano? Total na. Sige na, Aji. Kapala ay hindi kita nagpabukal sa uli. So sinasabi mo candy? Pipak ko. Amo ni pipak ko punta na. Ano, sangkap niyan ni. Pero nagpapabakal ako sa Camilosan. Sa na-spray ko sa total na. Ang mahal nga ni. Pero ang kasang tepe, tapos sunod-sunod lalaban. Pwede na yan, 1 kilo no? O, 1 kilo pwede na yan. Kasi kami lang naman dito. 19. Kumbaga, simpleng celebration lang. At least meron ka sa wala. Hindi ko pinatawad so. At yun, salamat sa kay mama sa 1K. At yan may tugtog. Alright. Isa talaga ng mga ato na Black Forest paborito niya Ate Abby. Something new. Something different. Basahan mo. Grabe man pinatawag ko ade. Basahan mo. From and Cyril. Ako pa ano? Dapat ka ditanggal. Tanggal ito na diya. Pabalik ta dun. Dapat Nakaiba man kaya Cyril. cherry on. Agon, Hindi na kayo cherry on top. Bibi, tingnan mo. Bibi, may cherry on top. Bibi. Tsaka may may chocolate bar. Ay na. Wow!
Dapat sakpan din. Wow, Yung number. maganda. Chocolate? Are you happy? Chocolate? Yes. Aesthetic pa. Ayan yung ano, pasta. Yan yung ipagawa. Ano lang to, simpleng handa, 1 kilo pwede na yan. At merienda lang namin. Kaya sabi ko dun sa site, kila Tibidang, kila Timayang, mga tao dun na di ako mag-iimbita kasi yung pera kasi namin ay nakalaan din na gagamitin namin sa ano, papunta ng Maynila sa 16. Yun. Kaya simpleng handa lang. At least mayroon pa rin. Ngayon lang naman to sa mga susunod. Bongga na yan. Oo nga, kahit walang handa eh. Yan sabi ko sa iyo, makalimutan mo na birthday ko. Birthday mo hindi. May pagpakakas ka dyan, overdating. Nalaling ako na yun. Birthday nyo, lagi kong inahandaan. Sobrang hindi ko handa na. Kaya itong birthday ko wala. Basta kayo meron. Daw ba dito wala birthday basta parang gusto rin. Yan. At mag-i-edit ako. Bali sila magluluto niyan. Dapat isa pa Yan. ay malawak yung mga taong. Dapat sana dito ako magla-live kaso nga mahina yung signal dito. Tapos ay ito, pwede po kayo mag-comment dito sa vlog na to. Kung ano yung plano ko kasi pag umaga mag-edit na ako dun sa site. Tapos bala ko pag gabi uwi ako tapos dun ako sa bahay magla-live kantahan. O comment po kayo kung ano yung gusto nyo. Sa mga nagpapakulay po sa live ko. Comment po kayo dito kung ano yung gusto nyo. Kung kantahan, sa bahay na lang po ako mag-live. Kumbaga, pag trabaho doon, mag-i-edit na ako, maka-upload. Tapos pag uwi ko, sa bahay na lang ako doon sa kanila mama magla-live. Kasi nakapil dito doon. Dito kasi sa akin, sa wifi, mahina, putol-putol. Comment po kayo dyan kung ano, kung sa site ba ako mag-live o sa bahay na lang, kantahan. Kayo po. Kasi po ko sa mga nagre-request din na isama ko yung mga kapatid ko dun sa site, may mga gawa rin po kasi sila eh. May mga, tulad nila ni Nini, may business din dito sa amin kasi magpipiesta na nga. May milk tea sila dito sa tindahan ko. Ako nga mga ilang araw na lang siguro pagbalik namin galing Maynila, magtitinda na rin ako ng balot dyan. Diba? Kaya yun po yung rason niyan. At pero ano ba, minsan makasama ba kayo dun pag ano? Hindi talaga. Pwede sa bahay lang talaga. Oo. Yan po. Comment po kayo kung ano yung pwede, kung sa barracks, sayawan o sa bahay na lang ako. Tapos kantahan. Alright? Yan o. Spaghetti. Angin ko na. Ayun pasta, luto na. Ito pang ping. Kaya sila magluluto kasi may ginagawa ko. Mag-i-edit ako. Alright.
Ano yung sinayin ka na? Okay na Okay to. na to. Kuskusin. Mag-add on. Another. Hotdog. Luto na ng ngiti, mama ko. Luto ka na guys ng... Sa kabilog, sumaylot na nagbablog. Ano po yung kanyang recipe? Eh, wala. Doon, meron. Ano po? Doon dyan natin. Hawakan mo na papakan ako. Yan, ako sa pa rin. Okay na to. Okay na to. Di ko lang muna na-fry. Sige, saka mo na sige, mula sa ito. At ako man, bigyan mo ko naman. Lalaga na. Cut mo. Bigyan mo lang. Darling, I love you. When you make me cry. The secret, pero na-reveal. Ay, may patricks pa. Ay. The secret, pero na-reveal. Ito naman guys, no? Cowbell. Candle. Baka naman, cowbell. Baka naman, pagalawin ng basa. Okay na ba? Ako mag-try. Ang lalagay namin dito guys. Ito guys, takwa. Takwa yan guys, takwa. Ano yan, chest? Nilagyan ng chest. Dalawang siya guys ng dalawang papa. Ano yung papa? Papa kulog. ketchup. Baka naman. Okay na po yan. Paghahangin na lang. Na. Restaurant. Tindihan ko rin. Chicken na lo, tiya. Chicken na lo, tiya. Yeah, pang commercial.
pa po. May, ayan, may puti pa dyan. Hindi ko makagilid. Tapos ganun ito. Ang gilid na sauce. Ayan. Tapos ilagay lahat ang natin dito. Hindi na. Dito na lang. Dito na lang. Nag-work? Iti amin. Adi sa di mo. Adi sa di pinagkaunsa na. Sa Datan kaya pinag-freezer. Siyempre, taste. Ay! May ako pala na. Naka-video. Siyempre, Ano, masabi mo sa birthday mo? mas simple, mas goods. Ano ba? At least mayroon kasi wala. Ba? Wala, okay lang. Oh, thank you ka So, siyempre, thank you ako sa ano. Sa nagluto at sa nag-ano. Kay Nene, Tapos, sa jowa niya, tapos, nagluto. Sino nag-sponsor nito? Ikaw? mama. Mama, thank you. Pera niya yan. Teka. Ano? Try mo yan. Thank you din sa iyo kasi hindi mo nakalimutan. Yeah. Yan talaga. Kahit makalimutan mo yung birthday ko, taon-taon, ikaw may handa ka para sa baby. Parang dinidiin talagang, Yan, totoo naman talaga eh. parang dinidiin mo, hindi ka nakakalimutan. Talagang minsan kasi, yung away Mga natin. birthday nyo, di ko nakakalimutan yan. Yung away natin na Saka, hindi ako papayag na wala kayong handa kahit wala akong handa pag birthday ko. Simula nung ano, diba nung 18 ko? 18 ko ba yun? Ay, wala nung 18 ko, ikaw na naghahanda eh. Ano? Nung nag-18, di ba? Oo. Hindi ka na naghahanda. Taon-taon yan. Simula nung nag-18 siya, na, Doon sa Manila. simula nung naging tayo, Hindi ko maalala Ako yung 2 years na yun eh. ako naghahanda niyan sa birthday niya hanggang ngayon na. Ang simple lang. Ngayon lang yung kunti. Madami na yan. Pero kay mama mo na, no, nagbigay. Kasi kung di kasi magluluto naman ako. Kasi yun nga yung pera ay Ang na ano. nilalaan namin para sa pagpumaynila namin sa sa 16. Kaya po sa mga viewers, at yung ko, mag-iipon muna ako ng mga basta may stock. Pag maka-stock ako, hindi basta let's go ako. Sasama kaming dalawa papuntang Maynila. Siguro doon na lang ako magla-live sa Maynila pag nandun kami. Nasa sa inyo naman po yun kung saan, kahit saan ako mag-live kung talagang
may susuporta po sa sa live. Ganun po. At siyempre salamat po sa mga sumusuporta, sa mga solid, mga sumusuporta po sa live ko. Maraming salamat po sa inyo. Kasi yun nga, napakalaking tulong po nun. Maraming salamat talaga. Siyempre sa nagluto, thank you. Nag-i-edit po kasi ko. DIY. Ay, puro soda. Sige na muna. At may bibili ng Marasunod ako nung nagbakal. Malilito talaga. ng milk tea. Eh,
Ano be, water base o soda? Ano gusto mo? Pag water base, 29. Pag soda, 39. Soda. 39. Okay. Pag mapagad to tayo yung mga gusto. Pero wabe? Darwang 39? Ice pa lang yan. Ice. Ay, nag-uno ka Tiami sa ice. Tiami. O, binayadan mo dapat ito. Ay, libre. Bayadan na pero ang ice na gamit mo Tiami. Bayan mo na pa. Wala ka na. Ay, ata. Tanggal ko. Gada. 117. Kaya, lagay mo ng ice. Lagyan ng ice. Opo. Lenny, naka-vlog na yun. Yan ako. Masuk ka pa? Apo. That's good. Yung saksak actually. At least pailaw-ilaw. Pwede mo ganun pailaw-ilaw. Pwede na yan. Sino daw birthday? Tatanong ka. Sino birthday? Ami ko daw, Ami. Want milk tea? Yes. O mamaya pagkakain na tayo mag-birthday ikaw. Pero sa Ligaro, ano ang flavor ang pinakamasarap? Strawberry water. Green apple. Para ka naka-strawberry ka, di ko ba naman natry. Saka mabenta Pwede pa. ba? Ibang flavor. Amo tayo, may blueberry. Amo talaga ito masiram. Di ko kaya na-check out na nag-try mo na ako sa laro. Daw ganit na matcha. Kasi, Amo matcha pa. so, ang iba ko yung bukatin ko yung tama. What? Sabi si Gigi. Amo talaga ano sa ate, sa tubig na mainit daw ta. Di na to. Kaya ito na to, kaya ito tomba. Nilugan ko upos. Kaperte ko potong uposan. Sarin. Ito kaya kanto na to. Gusto ba yun? You want to try this? Tapos, one, two, three, four, five. Dunilo na yung guys. Parang mabus. Tadi ano mo pala nakatempt na yun. Sisira. Or is it ice? Ma! Ito daw ano. Sobra. Ay, di ba paano? Sabi, isa ko lang diya. Ha? Green. Sako. Sige. Green outside.
ito. Patigtim. I-renovate mo. Doog kami na tayo. Ikaw masan na siya na ba? Hindi ba nasa rin naman sa para ko naman lang ito sa pag-aasin mo. Para di naman sa akin kita. Gibuan na sana iya sa arugan. Patong. Iya. Ikita sa tayo may takon. Okay, seal. Sisil na. Paano na po? Kare din na yan. Hindi pa po yan. Nasugat ba? Lap mo na. Nasugat.